Mo ni si Sir Lance. Oh. Ikaw na Sir Lance? Oh. Ay. Mo ni nagpalit sa ako mga lods, si Sir Lance mga lods. Taga-asa ka, boss? Yeah, sa downtown. Taga Bangkal ka? Hindi, downtown. Ay, downtown pa ka? Padaplin lang, boss, padaplin. Ano nag-timing na? Oh, gali. Mo ni Sir Lance, no? Mo ni yang order mga lods. Kuha tayo ka, boss, kay stainless yun lagi mo ha ba? Tanawa lang. Vlog-vlog eh, kada eh. Oo, nag-vlog ko, boss, kapag malay mo palit sa kuha ba? Ayo. Oo. Kung saan pa yung balikan niyo, boss? Wala, sa tindahan eh. Ah, tindahan? Magduwa ko order ni Mulay na pero may daghan na. Doon, basta magduwa ko pulo siguro. Ah, sige, pagkuhan lang, boss. So, muli, boss, si Sir Lance, mga lods, among silingan. Dapat